Pero kung ikaw naman ang siyang nautangan, paano mo naman dapat sisingilin ng taong may utang sa'yo? Ito ay sa pamamagitan ng paghingi ng formal demand o pagbigay ng formal demand. Hindi kinakailangan na ito ay manggaling sa isang abogado. Ito ay pwedeng pagbibigay ng isang demand letter na napakasimple, na katulad na to. Hoy pare, ang tagal na ng utang mo, bayaran mo naman ako, kundi kakasuhan kita. PS, I love you, Petra. Pwede rin po isang demand letter na nanggaling po sa inyong abogado. Pero ang mahalaga ay ang sulat na yan ay iyong papatanggap doon sa taong nangutang sa iyo para isang katibayan na ikaw nga ay naningil sa utang sa iyo. Gayunpaman, sa Pilipinas po, ang simpleng utang na hindi po lalagpas ng 100,000 piso ay maaari na pong kolektahin sa korte o tinatawag na Small Claims Court na kahit wala kang abogado. Small Claims Court po, tandaan po natin yan. Yan po ay tinatag ng ating Korte Suprema sa Supreme Court Administrative Matter Number 8-8-7 o ito yung tinatawag na Rule of Procedure for Small Claims Cases. Ito po ay nilayo ng Korte Suprema para mas maging mabilis, madali, matipid ang paniningil po ng mga tao sa mga taong nagkautang sa kanila nang hindi po lumalagpas sa 100,000 piso. Napakaganda, napakabilis at hindi kinakailangan ng abogado. Ang Small Claims Court po ay isa pong korte o yung Metropolitan Trial Court sa inyo pong mga munisipyo na kung saan ina-assign po ng Supreme Court na sila po ang tatanggap ng mga espesyal na kaso na yan na hindi ho kalakihan o hindi ho lumalagpas sa 100,000 ang mga pinagkakautangan, katulad po ng mga utang galing sa pagpapaupa, galing po sa negosyo, sa bentahan, at sa iba't iba pong mga transaksyon na hindi po lalagpas sa 100,000 piso. Napakabilis at napakadali po ng prosesong ito. Pero ito po ay ating i-discuss sa iba pa hong mga panahon at iba pa hong nating mga episode. Pero tandaan po natin, kahit wala pong pagkakakulong sa utang, huwag ho tayong basta-basta mangungutang dahil kung tayo po hindi makapagbayad sa ating utang ay maaari pa rin po tayong kasuhan. Hindi man kriminal, pero pwede ho tayong kasuhan ng sibil o civil case for collection ay maaari po tating ikaso ng taong ating inutangan. At sasabihin ko po sa inyo, hindi ho madali ang proseso ng pagpunta po sa korte at paglilitigate. It will cost you money, time and effort. Kaya mga kaibigan, tandaan po natin, isa puso natin na ang tao po na pumapasok po sa transaksyon na maayos ay hindi po magkakaroon po ng pagsisisi sa bandang huli. Muli mga kaibigan, maraming pong salamat. Ito po si Atty. My Belgica, nagpapaalala sa inyo na mahalaga ang may alam sa batas, mahalaga ang may MYLawIQ.